sa katapusan ng buwan. Pagdating ng February at hindi pa rin dumaan ang ating sitwasyon, kung sila na mismo nagbigay ng kanilang sariling palugit, siguro dapat talaga ay mag-isip-isip pa ito. Enjoy naman ang mga turista na unang Ice Dragon Boat Race. Kabilang ang Ice Dragon Boat Race ay Ice Dragon Race. sabay naman nabago ng snow ang mga dinosaur replicas sa isang museum. Sa unang tingin talagang mamamangha sa tila buhay ng mga dinosaur. Ilan sa kanila pinagpapula sa tumpok ng ilong. Ang isa ito ay nilabas pa sa gitna ng kalsada. Kahit napakaginaw, alin na alin pa rin ang mga sumakayong turista sa lugar. Maitim, kulot at asulang mata. Yan ang itsura ni Cheddar Man na nabuhay sa Southwest England 10,000 years ago. Si Cheddar Man ay hindi naman gamit ang DNA mula sa kanyang buhok, nagawa in the boat and I'd ask, is anybody here? Now there are these layers of gates. Ito po yung apaka-fibers natin. People are ignorant of global affairs here when so many people here live all over the world. It's such a global population. Maganda! May galing